Hello, what's up, sa inyong lahat. Welcome sa aking vlog, uh, Jerome Vlog. Uh, ngayon, gusto ko lang pong ishare sa inyo yung mga naging pamamaraan ng bansang Taiwan sa paglaba naging sa COVID-19. Kasi halos, halos ang taon na rin na ilipas na talagang malaki yung pinsala ng COVID-19 sa sa buong mundo. Uh, ngayon, gusto kong i sa inyo kung ano nga ba yung mga ginawa ng ginawang pamamaraan ng bansang Taiwan sa pangunguna ng gobyerno dito para malabanan yung COVID-19 na hindi siya dumami dito o magkaroon ng maraming cases ano nga ba yung mga naging pamamaraan ng Taiwan para maiwasan yung paglaganap ng COVID-19 sa bansang ito? Una, una, ginawa ng Taiwan yung pagmumonitor sa mga airport, panganain sa airport yung mga dumadating o bumabalik dito na galing sa iba't ibang bansa minomonitor nila 'yon uh, especially nung pangunahin nilang ginawa nun, is yung monitor nila yung mga pangunahin s'yempre galing sa China, s'yempre sa China. Alam naman natin na sa China nag-umpisa yung COVID-19. Ngayon, uh, ng Taiwan nagad na ano, uh, baga mabilis yung pagkilos ng gobyerno, agad nilang ginawa nila na lahat ng pumapasok ng mga tao kahit saan sa ayang sa bansa minomonitor nila yon within uh, in 2 weeks ganun monitor nila nang 2 weeks so yung Taiwan kaya naga pa nila kagad yung paglaganap ng COVID-19 dahil sa mga protocols na ginawa nila dito Una nga yung sinabi ko nga about sa yung pag-monitor yung pag-monitor ng mga sa airport yung mga dumadating na mga iba't ibang ano lahi o di kaya mga balik nilang mga tao basta minomonitor you know, nila yun isa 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 rin sa mga ginawang pamamaraan ng Taiwan na kasi ano na uh, baga meron ding meron din naging kaso dito sa Taiwan. <clears throat> Pero hindi naman ganoon karami. Halos halos ano lang uh, hindi nga umabot ng limang daan yung naging kaso dito. <clears throat> paano paano ba ano bang ginawa ng Taiwan? Ang ginawa ng Taiwan sa mga hindi lang sa airport pating magi sa mga ano sa mga mga terminal train station ay may video ako titingnan Titing, niyo yung video Meron silang ano ah uh, meron silang tinatawag do na parang temperature scanner baka nakita niyo sa video yung yung ano nya yung hmm, makikita sa video yung temperature scanner kung saan nade ng ng machine kung mataas ba yung mataas ba yung temperatura mo dapat hindi ka hindi ka tataas sa 37.5 kaya like kaya talagang na-prevent nila yung pagdami o paglaganap ng ng COVID-19 Siyempre utos din dito ng gobyerno ng Taiwan na kapag ka kapag lalabas ka sa mga pupunta sa mga public places siyempre kailangan mo ng face mask kasi kapag kapag wala kang face mask bale gagawin sayo pwede kang ng pulis magmumultahin ka ang pang multa ata sa paglabag doon sa ganong protocol ng Taiwan paabot ata ng 15,000 3 to 15,000 something like that kaya kami mga OFW dito siyempre kailangan namin sumunod dayo lang kami dito siyempre pangunahin pangunahin siyempre susunod tayo ng ano sa gobyerno dito sa Taiwan sa mga public vehicles ayan Kagaya ng bus. Uh, sa bus, may kita nyo sa video dyan sa bus, hmm, na kailangan, meron ka ding face mask. Hindi ka, hindi ka pwedeng sumakay sa, ng bus nang walang face mask. Kasi, pagpasok mo palang sa pinto ng bus, kapag wala kang face mask, hindi ka pa ng driver. So, sorry sa mga ginawang pamamaraan ng Taiwan mm. Ganun din sa mga sa mga mall ayan wala lang akong video pero sa mga mall ganon din dito sa Taiwan yung mga malalaking mall meron din silang ano temperature scanner talagang high tech yung ginawang pamamaraan ng Taiwan mm. basta ang ano lang ang ano dito ang ang ano lang dito ng mga tao kaya nalis din yung pagdami ng na prevent yung pagdami ng COVID-19 is ang pagsunod ng mga ang pagsunod ng mga tao sa gobyerno dito so ganun dapat din sa atin dyan sa Pilipinas lalo na ngayon ah, may napapabalita na merong bago na namang virus o ano man yan so ingat lang diyan sa Pilipinas sana uh, sumunod tayo sa gobyerno na ng, nangunguna uh, wag tayong lumabag kasi para din naman sa atin yun yun yung mahalaga sumunod tayo so yun yung mga nais ko lang ibahagi sa inyo na naging pamamaraan ng bansang Taiwan pero ang pinaka-importante sa lahat is yung pagtitiwala sa Diyos. Manalangin ng marami. Hindi hmm, natin hawak yung buhay natin. Siyempre Diyos lang yung nakakaalam. Kung magkakaroon ba tayo ng sakit o ano paman ang Panginoon Diyos yung nakakaalam. Kaya, pinaka-mabisa talagang mabisa talagang ng paraan sa lahat ng anumang uri ng karamdaman. Ay pagtitiwala at pananalig sa Diyos. Yun lang yan. Kasi siya may hawak ng buhay natin. Guys, sana uh, ah, nagustuhan nyo yung vlog ko about sa naging naging pamamaraan ng Taiwan against sa COVID-19. Keep safe everyone dyan sa Pilipinas. Sana mag kayo. Merong Meron na naman na <coughs> Meron na namang Parang bagong virus na ano Na papabalita Pero Sumuli lang tayo sa gobyerno Diyan sa Pilipinas Huwag tayo magiging pasaway Para Magiging mas safe tayo lahat yan ayun guys sana ano uh, Supportan nyo yung vlog ko Jerome Vlog. Thank you. So yun. What's up sa inyo lahat. Uh, shout out nga pala sa mga <coughs> sa mga Dota Boys. Ayan. Hindi ko na kayo maisa sa madami kayo. Pero shout out sa inyo lahat. Uh, at sa lahat ng mga sumusuporta ng aking channel. Shout out sa inyo lahat. God bless. Thank you.